Hi guys! Dahil gaya-gaya ako, samahan niyo akong mag-unboxing sa akin Lila Lucky Cat. Ano kaya ang color nito guys? Kasi ito ang pinakauna kong bili. Ang gusto ko talagang color nito guys. Ito oh. At saka ito. Ito yung pinaka-rare guys. Yan. So no, isa nito makuha ang naman kasi hindi talaga alam kung ano naman ito ang color nito. Kaya let's see. Here. Dito. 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 Excited! Oh, imo na ko yun. Imo na. So, isa ko rin. Excited ako guys. Excited na si Miss Gaya-Gaya. Tadaan! Tadaan! Oh, sa ulit nabigyan niya. Okay, thank you, boy. Thank you. Tadaan! Ito yun. Anong color dito? Purple. Purple? So, purple ang laman nito. Tingnan natin guys sa loob. Bigyan mo kami guys. Oh, gaya. Stay na lang gaya. Ito. Let's see. Ito kong purple ito. Purple nga. Ang cute. Ang cute niya. Oh, see? Oh. Mata niya guys. Sumusunod. Sumusunod sa inyo. Hi! Wala, ang cute ng mata niya. Hi! Ang cute niya. Oh. Goy, look at Goy. Tingnan niyo si Ligoy, oh. Tingnan niyo si Ligoy. Ayan, Goy, oh. Oh, malihog-lihog ang kanyang sinatiil. Oh. Binawi na guys. Binawi na. Ayun na, oh. Ayun na. Look at her eyes, guys. Look. Wala na, guys. Binawi na. Pinaglaruan na. Ngayon guys, mas papagandahin ko pa siya kaya inorderan ko siya ng damit at mga accessories. Kaya dumating na at ito, bibihisan ko na siya.
At ito na guys, tapos ko na siya nabihisan. Ayan, ang cute niya talaga guys. Tadaan! At ito na yun siya guys. May damit na. Kikay na kikay ang aking Lila cat. Oh. Ang cute guys oh. Halos kakulay ko.